goed. Lekker? Ja, had je Ja, dat is een mooie sport voor jou, Piet. ja, had je er altijd tijd. Ja, maar voor jou, ja. Dat is niks voor jou. Ja. Een jachtong. Ook. Ja. Toen ook geen vliesvrouw. Nee, die wil ik niet. Die vind ik wel. Ja, konden dat de zeven. Ja, die knalde hoor. Zo van muziek. Dat is een andere. Ja? Ja, dat weet ze wel, ja. Ja, jullie ook. Hey! Choco, choco, choco. Yes. Ja. Nasa car wash po kami. Papa, Nee, uy. ik zie hoeden. Kijk je papa. Kijk, kijk dat is papa nou. Kijk dat is papa. Nou, Anja. Op je kans kan. Lijkt als papa's aan het spelen, toch? Ja. Nou. Papa, is koffie. Papa is bijna klaar. The next day. Ja, komt de bus hier. Bushalte hier. Anna, zeg maar good morning, titas. Het is koud, hè? Good morning sa inyong lahat. Another day. Ano po kami, nasa bus stop kasi punta kami ng munisipyo kasi kuha kami ng passport ni Ana, bagong passport. Samahan niyo po kami sa aming ganap today. Sema, see you later. See you later. Kumusta kayo? May nag-comment pala na pakikurot daw ng cheeks ni Ana. Somebody... Aliyah. Good mood siya ngayon kasi magbabas kami. Gustong-gusto niyang magbus. Samahan niyo po kami sa aming araw. Ana. Yan, nandito na po kami. Pero matagal pa yung appointment namin na may mga more than 30 minutes pa. Huh? Waar is de vliegtuig? There's no vliegtuig here. Uy, she's looking for Gaan we vliegen? planes daw. Akala niya nasa airport kami kasi joke siya ng tatay niya. Papa, mama, wat Oh. gaan we nu doen? We have to get your passport. A few moments later. No. Also na Ryan. Oh my God. You ran so fast, no? Ja, maar mama. Sit na. Mama. Welke boom? Here, nearby. Ha? Nearby. The one we went to before. Tapos na po kami doon and madali lang. Mabilis lang. Tapos punta sana kami ng Hema. Nene, dito na na. Punta sana kami ng Hema. So, naglalakad na kami doon. Pag-check ko, okay na pala na makakapunta na kami ng, ng Monkey Town na through this bus. Kasi last time, di ba, ginagawa yung daan doon. So, hindi kami makapunta doon through this bus. So, ngayon okay na. Ay, naku. Di, takbo kami kasi 2 to 3 minutes na lang. Tapos nakasalubong pa namin yung kaibigan kong si Fatima. Tapos yung baby niya sa kasawa niya. Kasi may appointment din pala sila doon sa sa Kinente or doon sa town hall.
sa munisipyo ba. Mabilisan na, inalo ko lang yung bata. Gusto ko lang makita yung baby nila. Anyway, punta po kami ng Mangkitan. Mama. Spontaneous na naman yung lakad namin ni Ana. Ano ba yan? What? Yeah. We've been here before. Yeah. Are you excited? It's already open, huh? I think it's already open. I think it's not busy. What? I think it's not busy. Dito na po tayo sa Mangkitan. Sige na. Today is Mama and Anna's day. Mama and Anna's dag. Papa mo ba? Papa mo to work. Papa. Sabi niyo, Papa has to work. Makita! Yes. Ito. Trek ka. Trek ka. Cappuccino and cheesecake. Kain. Kain. Yan. May ano siya, mini pancakes. Yeah. And then, may fries ako dito. It's Margaret sama. This for mine. Mama, Yeah. Sama. Kain, titas. Kain, titas. May mga kalaro siya pero mga mas maliliit sa kanya. Kain po muna kami and then after dito, after ng lunch namin or yung lunch ni Ana, uwi na po kami, mag-bus kami papuntang city, tapos from city to our place kasi same biyahe lang din naman pag bumalik kami doon sa Fejo, doon sa bus station kanina, tapos galing sa bus station mag-bus na naman punta sa amin, tapos mahabang lakaran for Ana. So mas mabuti na yung punta kami city, at least nakaupo lang sa ano ba, sa bus. Tapos hindi masyadong malayo yung lalakarin ni Ana mamaya. Banya mo. After eating poffertjes,
Anna, after eating your poffertjes, shall we go home? You can play a little bit more, and then after that, we will go home. Yeah? Oh, later naman. Nakaabot pa talaga kami sa station. Pumasok kami kasi sa labas malamig. And 20 minutes pa yung bus namin. So, dito kami sa taas. Dali! Gutom na naman ang anak ko, guys. Bumibili po kami ngayon ng snack kasi nagugutom si Ana Maika. Souffle ako dito. Si Ana fricandel as usual. Ana, is it more in the stad? Yeah. One eternity later. Kakababa lang po namin ng bus. Tulog. Kaya hindi ako makapag-vlog. Maayos. Burlog si Ana eh. Naglalakad na kami papuntang bahay. And did you have fun in the city? Yeah. Ito yung sinasabi ko sa inyo sa previous vlog na pinutol yung mga kahoy sa malapit sa amin. Diba? Sana palitan nila. Bahay na po tayo. May nag-hello po pala doon sa bus station doon sa Dinbos. Hello, Lin ba yun? Nakalimutan ko na po kaagad. Pasensya na, ma'am. Yung ma'am brain ko. Parang nakaganon lang ako kanina ba. Akala ko kasi Indonesian siya. Tapos umupo si Ana pinaupo ko si Ana sa tabi niya. Doon sa bus station. Tapos sabi niya, nagvo-vlog ba daw ako? Sabi ko, may YouTube ako, ganun. So sabi niya na napapanood niya daw kami. Thanks for saying hi! Nakalimutan ko yung pangalan niya. Lenny ba yun? Lenny or I think Lenny or Lynn. Yun. Kakilala niya din yung kaibigan kong si Sis Lynn, yung taga Boxtel. Yung may anak na cute, si Angelo. Ayan, pasensya na. Hindi ako masyadong nakapag-chika, no? Nagmadali na kami kanina and dumating na yung bus namin. And yeah, thanks for saying hello. And yeah, first time ko pong may nakakilala sa amin dito na Filipino dahil sa vlog ba or dahil sa YouTube. Thanks for saying hello po. And yeah, siguro and see you around kasi may common friend kami, si Sislyn. Baka magkakita pa kami in the future ba. Pasensya, super kami kanina. Si Ana hindi masyadong nagsasalita. Ganun kasi pagod na. Kakagising lang niya ba galing sa unang bus, 'di ba? Tas yun, naghintay kami tas gutom pa siya, kumakain siya ng fricandel. Where? Again? Na, gutom na naman. We rice, Eita? And soup? Dagwe. Ne? What we Eita? Met boter. Okay. Hala! That's hail, Pangga. It's nag-hail. Akala ko yan, nag-hail na naman. Umuulan po ng ice. What hail? Hail. It's raining ice. Look. Hindi nyo man makita masyado. Hindi klaro sa kasi Oh, it's ice. Okay. Nee, it's not snow, Pangga. See? What is that down? Yung nahuhulog sa lupa, guys, mga Is mga that maliliit na regen? ice. Is dat regen? No, is it regen, maar. Geen ice. But now it's not ice anymore. Ayan, umuulan na talaga. Gutom daw siya. Bigyan natin ng pagkain. Paper cook lang naman kakainin niya tapos may butter. Uy, need dun, Scott. Dutaw in your kuan, ha? Dutaw, ha? Dalik, dutaw. Ashobrief. Can you get your plate and also mes, Ashobrief? Is Nagutom na. de bocht van... Daraon. Mama, Papa. kun je eens vertellen? Waar is de bocht van unicorn en padijn? This one. It needs to be washed. Sige na. Just get another one. Hindi pa po Ik wil Hindi twee. pa nalinis yung aming kusina. Diyos Mama, ko. ik wil twee. Oh, twee what?
the paper cook. Nay, you just have one, and then let's see, after one, and then you see if you're still And dan hungry. de laatste. Okay. Get your butter, B. Get your butter, please. Kung hindi pa yung nagtanaw, aning among susina. Sige na, give me the butter. Kulang ako sa tulog, so matutulog ako before ako maglinis dito. Ayoko nakikita na sobrang kalapit. Kumis, asublit. Wala pang alas 8 guys. Alis na kami ng bahay kanina. Tapos anong oras na ngayon? Alas 2 na. We'll do this one first, okay? Wat? We'll do this one first. Ja, maar ik wil hem ook doorgesnijden. Kan ook. Zo snijden. But this one is so small. Get another one. Actually, a flat one. Flat. Yeah, this one, the yellow one. Yellow. This one. Okay. This one. Ito lang, oh. Tapos lagyan ko lang ng butter. May Ik wil snack na. die gesnijden. Huh? Ik wil die peperkoek gesnijden. Oh, you do it. She wants to slice the ano daw. Maar mag ik een mes? She wants to slice it in half. Dat is easier. Ayun yan ang brown Dat side. is easier. That's Dat is easier. Nung isang araw, guys, inaano niya, kinakopya yung sinasabi ko na, Dat is easier. exactly. Do you still remember exactly lang? Exactly. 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 Wash. Kijk. Ana. Poepie. Nine. Sige na. Slice it na so we can sleep. Oh, I can sleep. Nee, wie, maar. Nice. Yeah, good. That's enough? That's it. Sige na, take it there na. Say bye-bye na to the titas. Bye-bye. And now we're gonna take a rest. Mama, take a rest. Alleen mama wil rest. Alin, mama? Alin, mama will rest. Mij wil. Me. TV. I will watch TV. And mama, what will mama do? Sleeping. Mama will sleep. Mag-nap ako ng kahit ilang minutes lang para makapag-rest ako. Kasi masakit yung ulo ko. Kanina pa to sa masakit kasi nga kulang sa tulog. Kailangan kong mag-nap. And balikan ko po kayo mamaya. Ruth will be home a little bit late because punta po siya sa bahay ng ng mga biyanan ko. May i-fix sila doon sa attic. Tapos medyo late na daw siya uuwi. And wala, chill lang naman kami dito sa bahay. Naglalaba lang ako ngayon. Siguro 2 load lang. Tapos iput away ko yung mga natupi na ni Ruth doon sa taas ng mga damit. And then yun, mag-ready na ako para bukas. Kasi balik work na naman tayo, no? 2 araw, tapos yun, weekend na ulit. Mabilis lang. Gusto ko yung ganitong schedule. Monday and Tuesday, trabaho. Tapos break sa Wednesday. And then Thursday, Friday, trabaho ulit. Gusto ko po yung ganitong schedule. So at least may breather tayo midweek. Yun. Is it like that? Yeah, say hi to the ate that we saw earlier. Hi, ate. Hi, ate. Hi, Ate. Sabi pa nung nakita namin kanina, mas maganda daw si Ana sa personal. Char. Thank you naman po. And mahiyain po talaga kami sa personal. Lalo sa mga kakakilala lang ba or kakamit lang. Siyempre, gano'n naman siguro tayong lahat, no? Pasensya na talaga, hindi kami masyadong nakachika kanina. Palangga sa mama. Ay. Palangga ni mama. Ay. Palangga ka ni mama. Yeah. Si Ana, as I mentioned earlier, in-applyan po na. Pumunta kami ng Kemente or yung munisipyo doon para mag-renew ng passport ni Ana. Kasi nga, na-mention ko sa previous vlog na may bakasyon po kami na medyo mahaba soon.
So, kailangan naming i-renew yung passport ni Ana. And may nagtanong po dati sa akin kung kung dual citizen pa po si Ana. Yes po, si Ana is the dual citizen po. Una kong na-apply yung Philippine passport ni Ana nung nasa Pilipinas pa kami. And then, nung 2020, months old pa lang si Ana. And then, after that, ang dagway. And then, after that, in-apply ko po siya ng Dutch passport doon sa Manila, doon sa Makati. So, yun. Nung pa lang, kasagsagan ng pandemic sa atin. And then, dito na po siya ngayon na na siya, magpa 5 years old na siya. Mag-renew na po kami kasi hanggang 2025 lang naman yung validity ng kanyang passport until September. So, di ba pag nata-travel tayo, depende, but kailangan 6 months yung validity ng passport pa din ba. So, yung bakasyon namin will be very soon. Na ngayon, March na. Reklamo na. Kaya po kami. So, yun, para masagot ko yung tanong kasi nakalimutan ko siyang i-mention sa mga vlogs ba. And sa mga bago po nating subscribers pala and mga bagong nagko-comment, nanonood sa ating mga videos, thank you po sa panonood sa amin. Hindi ko po kayo maisa-isa but nagre-reply din naman po ako sa mga comments. Thank you so much. Sama, hi titas! Hi, titas. Busog na yan. What did you eat? I ate? What? The titas cannot see it. Rice, chicken. And chicken. Rice and chicken. Chicken. Rice and adobo. Adobo. Well, that is adobo. Ni. Chicken adobo. Rice and adobo. Adobong chicken. So, yun na po yung ating pa-video, no? Matagal daw si Mr. So, kasi nga may gagawin sila kilabyanan. And wala na din po kaming gagawin ni Ana, mag-rest na lang. And yun, magchika-chika, maglambing-lambing, yun lamang po. I hope nag-enjoy kayo kahit papano sa video ito. And maraming salamat po sa panonood. Kitang-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush babush! Mush babush.